sinadya ito ni Mama Mary. Ang ganda. Ngayong kapanapiling maging obispo, ngayong Golden Jubilee ng ating patrona, Birhen de los Remedios, gusto niya talaga ikaw magkorona sa kanya. Ganda. Na-appoint ako ni Pope Benedict na maging obispo in the year 2006. 06 pa. Yung 2006, yun ang 50th anniversary ng patrona ng Pampanga. Kung ang mga Bicolano may ina May ng ina. Peña Francia, kami may ina yung De los Remedios. Ganon. So on the 50th anniversary, big fiesta in the whole of Pampanga, yun ang Golden Jubilee ng Virgen de los Remedios. Ang sabi ni Apo Seto, nagpa-research ako at mayroon tayong publish na libro. At ang gusto ko, kasi taon-taon may coronation of the Blessed Mother. Okay. Ang gusto kong magkorona, yung kapamilya nung gumawa nung imahen ng Virgen de los Remedios. Nagpa-research. Tapos, in a Presbyteral Council meeting, nag-report yung gumawa ng libro. Ang sabi niya, ang findings po namin, ang may gawa ng imahen ng Virgen de los Remedios ay nagngangalang Victoriano Sionco. Okay. Na may-ari ng Catholic Trade Center sa San Fernando. Bago pa nagkaroon ng Catholic Trade Center sa Tayuman. Apo, yeah. Ganon, yun ang original, no? Hindi po namin siya kilala, sabi niya. Tapos nagtaas ang kamay, sandali, sabi ko, Apo Seto, lolo ko yun eh. Ang sabi niya, lolo mo? Oo, siya ang tatay ng nanay ko. What? Ang sabi niya, nagpakalayo-layo pa tayo para maghanap ng magkukorona sa Virgen de los Remedios. Ang sabi niya, na makahanap ng isang kapamilya ni Victoriano Sionco, ikaw pala yung apo. Kaya pala, ang middle name mo, Pablo Virgilio Sionco David. Sabi niya, naku, sinadya ito ni Mama Mary. Ang ganda. Sabi niya, ngayong kapanapiling maging obispo, ngayong Golden Jubilee ng ating patrona, Virgen de los Remedios, gusto niya talaga ikaw magkorona sa kanya. Ganda. Kaya yung 50th anniversary na yon, ako yung nagkorona kay Mama Mary. Connect na naman eh. Connect. Kaya nga, Mama's boy talaga ako. Opo. Which is part of our show. Catch the full interview on our social media page, Limang Siglo on YouTube. Prefer listening on the go? Stream it now on Spotify.